Nanay! Nanay ang order! Aw, sige, sige. Tawagan sa anak ko, ha? Ma! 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 Mama, oy! Ma! Mali mo order! Ma! Mama, oy! Ma! Ma! Mali mo order, ma! Saan? Ma! Nandito na yung order mo sa Shoppe. Ang Shoppe! Andiyan na! Sige, sige, sige. Ay, may magpapicturials na dito eh. Ay, Diyos ko, matagal ko yung inantay. Asa na siya? Ito na order ko. Ay, ang taray! Ang ganda pala ng order ng Shoppe, no? Ay, katagal mo dinarating. At okay lang at ako'y nasiyahan naman sa iyo. Ano ba kailangan ng pictorials? O sige, hawakan mo na magbibihita ako. Ha, teka lang. Sige na! Ready na ako! Oh, ito na po, ma'am. Ay, tara, tara! Pictorial po tayo eh! Tara, tara! At ako'y makapag-picture. Ay, Joe. O, dito, dito. Dito ako. Ako, picture ako. Ay, maraming salamat sa iyo, ha? Maraming salamat! Ay, oo, anak. Nakapag-picture na ako sa Shoppe. Maganda ka ba doon na? Of course, dapat maganda ako. Ay, yan ang order ko. Ang ganda pala nito. Kaya, busy-busy ka talaga, ha? So, eto na talaga. Ang ganda. Ganda. Oo. Kamukha mo. Ang ganda. Ba, sabi ka, ha? Ang ganda ko dun sa picture, pero sa Talaga? personal hindi. Ganda. Maganda ako. So, ayan, ang ganda pala nito sa Shoppe. Uy, ipapilit ko sa mga billboard dito sa bahay. Billboard. Ay, mga bongbong talaga. Para yung mga kapitbahay ko dito sa Sponsor, may invite yan sa atin. Mama naman tayo na tumit. Diyos ko, 55 pesos na naman ito isa. O, di ba? Ilan ba? O, 36. O, di ba? Ang talino ko talaga mag-ihap. Uy! Ay, naku, ang ganda ko talaga sa Shoppe. Hindi ko alam. Maganda mo ako sa'yo. O, siyempre anak kita. Pero mas, mas maganda ko konti. O, di ba? O-order tayo ng, dump truck. Bukas. Dump truck na mag-picture na. Doon ako sa dump truck. Gagano'n ako sa dump truck. Gusto ko mag-order ako ng bunga. Dapat, nakita ng mga kapitbahay na mayaman tayo. Order na ng order. Ganun. Ito na pagbayad. Binayaran ko to. Boy. Maganda to.